lang po tayo. Huwag! Kadang-kadang. Kaso nabasa na po, hindi. May nagkikungkat sa po. Okay, tanong with the dragon. On other day, the monster is in their island. Yaman lang ang duman. Tapos yung tanong niya, ulit day. Yung all day, duman sa samurai. The samurai is back. The samurai. Tabangin kita dito. Espada din na ako. Or, ano. Out na sa ko. Dito ko nire-start. Tapos yung bayad ko piso, Chok. Yung otak ko, kasual. I-reset mo, Chok. $4.50. Good evening. Okay. May SUV ka? Ano yun na?
Ay, sumaw. Ako na. Hindi naman ako makakabas. Ako nag-aasa to. $3. Good evening. Umano kayo na kami. Hindi pa ko na Mangkura naman pag sa cellphone sa Kahit sa cellphone. Ano yung picture? picture. Hindi ko na. Pero, tapos, yung mura naman ako na. Ano yun? Maski sa diet sila. Mangkura. Salit siya na. Oh. Mga paano ka nakulang ang araw kayo ni? Araw ka nakulang ang Pinto. Sige. May ano ka? Wi-Fi ka? Ito Wi-Fi.
Off man ang wifi mo. Open mo daw ang wifi mo. Ayun. Ay, let's take picture. Ano mo, message yan. Naman hindi messenger. Ito yung message yan. Facebook. Diba? Why? Chill. Ganito na tayo. Ito. Ang tatabit sa tray. $10.50. Good evening.
Ang ganito. Pero daw ako umuwi ng cellphone. Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Yun eh. Mga video sa kanti ko kasi din. Ah, Mga change. ayan. Maganda. May pas. Pero ka sa letter ka, Sige po, mas type sa kayo. masanay ko pa ba? Ano yun ah? Sa letter pa. Tip. Yan. Yan na yun. Gunting mo naman sa ini. Lain. Yun na ini. Oh. Tao ko naman.
Asing ito. Ah, Ay, aray. iya. 5. Ano? Dinig ako. Okay na? Hello? Hello? Okay na. Ayaw. Gawin lang ang work yan. Roadblocks na lang. Iyon.
Yan, ba't yun? Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Walang upin mo sa gimmick ko. Walang mo sa upin mo sa Open sa forum. Ito? Hindi mo ito makaano sa Facebook. Ah, Sa Facebook. kuya, ano na yung download mo Sa to, gawin. ano? Download mo to Baka, Firefox. trabaho rin naman. Baka mag-open. May meron naman ako bukas. Trabaho later. Tatlo yung tatlo yan. Ako lang, ano pa? Walang mo siya rin Hindi tatluwa. ka iba yung page. Tangani, wala ko tampong number na kumanong code. Dahil ang maksugod ko. Tangani, code na, hindi na lumano ka so. Dugitong ko, pangkali na ito. O, di mo na eh. Pangkali na to. Dugitong to. Lumapalag na to. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Kasi ang bata. Select CCs. Sinit na sa bathtub. Hindi na siguro na ito sa bangin. Ano yung sabi ko ngayon? Computer 3 connected. Computer 3 has Ano mo sila, ano na previous siya version. na. Kalaban na sila. Mana po niya, man paano ang mabot, paano ang pandita sa lang. Kalaban na sa Kaya gusto. mabot. Naka-open ba? Ba? Discord. Naka-open? Daman dahil siya makata. Nakawa ng pag-ako na sa Bata ko ng paggamit ang patpo mo. Ano nga nito? Sabi mo kung Kami kumuha ni Tanga, magkaroon kami na ano. Ako na muna! Magkaroon kasi kami na ano. Ako na muna! Pinakadaw ka naman ay pinagamit ka. Bakit ka tao daw yun, no? Isa na. Ayun. Iba na pala. Ay, pero yun na ito, sumakay ba niyo baga? Yun na nga nito, si Rel ang best friend nun niya, itong IC. Bigyan ito sa nagano sa iya, tapos yung barkada gakay ko. Ah, yun pala niya, ah. Yun pala, yun pala. Ito si Rel, ito ang barkada niya. May up gusto ko.
Dami naman ito, pre. Sobrang. Basta kasi, medyo Ang inang yan. Tapi sudah sudah sa kopi oh. Sudah kopi oh. Di ba? Sudah cuma to. tumuli. Oh. Puta kayong hayop na ini-titip na naman na di puta. Gmail ka? Gmail na nga ni hayop. Hindi naman sa verify lang na di puta. Ito na.
Benta ka na, informa nito. Pre, ganun mo sa bago. Sinay ko na yung nature ko ito eh. May panghayop talaga. Mga nagkapiso ng CCTV TV. Pre, Philippine 0.065. Dahil nga yun. Ang ina talaga. Yung log the location detected. Please check your email. Ano pa? Ganun. Wait, ba? Kasi naman na media si May. Ina nga niyo. Level 3 brainy. Hindi yung ano. Ganun. Sisingan sa lakin, Pre. Sabi. Nagagana. Pat. Panghayop niya yun. Nulag yung location detected. Please check your email. Kayo, live. Ay, salamat ang ina mo. Ang ulit. Ang ina. Ulit.
Ako, Sabi mo niya. $2.50. Send. Good evening. nalaman. Ina. Ay, daan. Ay, daan. Very good. Kasi talaga, nag-spelling wheel ako sa bago. Ito? Siguro, ilaw, bobo. Ay, Jen, then I'm next time to bago. All the same. Account ba siya, no? Si David yan, si David. Demo. Pang Facebook man hanapin sa YouTube. Ano ba si David? Yeah. This. Oh, yeah. Ay, daddy.
Tamad ako. Sabi ito. Ako, wala partas ko kasi ayaw. Ha? Sabi ito rin ako. Inline. Book pala. Nagkatol. Ha? Ikaw lang nagkatol. Kinatalan. Tuwan ako nagsurog. Ito lang. Skinny po. Utak. Ayan. Ayun. Utak ah. Kapag naglag ako nga, sa buwan. Nakahawat magami yung full to nakahawat. Nakahawat Yan. Bisahin. Naiyak ko bago mo pakalawang. Yung mga paglagyan. Huwag mo na gawin sugri ko naman sa nung sikan mo na din sa lang. Pinalitan nito, ginagawa ko. And then, no, ano, hindi ko yan, ano na po eh. nawala na, Hindi pa. Ayun, ito na. Ito. Ito. Fred 7.
Ano, paano? Hindi mo na paglagaw. Malo, gusto na niya. Sino? Hindi na, nawala na sa account. Hayop ka! Dahil mo pinalitan. Goodbye. Wala na pinagawa. Gulo-gulo Eh, ito. magkakat ka muna. Dito mo nito. Kailangan pa kasi. Nagkata na ba dyan yung ano mo dyan? Hindi na pure yan. Hindi pikir. Ano pure orang si Titi. Yan siya. Ngayon, system ko sa Titi. Music noise. Sabi, kukungalin ko po. Pero si Pedro, spin yung... Pinami. Hindi mo lang kami. Hindi nga. Palensaro ay katupi. Bubili. Sige, Pedro, tayo. Sarap. Yun, sa gago. Ito na. Sige ka lang, Pedro. Spin Ito. Ibig. Ito. Estimate. One. Ha? Dito? Yan. Kape? Kape dito? Yung ulit machine lang. Nadumi sa'yo. Wait, manipis na hindi. Hindi. Sige lang, Pedro.
Ang gabi. Ay, question sila Hindi na ko wala. Hindi ka ba't mag-cellphone ni Nono? Ha? Hindi gamit mo ba? Oo, check sa ako. Tapos ang gabi. Oh, hindi na sasabsab. Para na kayo. Hindi sasabsab eh. Ah. Bigay na lang ako lang. Oh, may sasabsab oh. Hindi ako nakakakalari. Ikaw. Puta ka sa iyo ko na waray. Eh, siyempre. Ito ah. Ano yun? Eh, sa amin. Dito na waray. At ayun. Ay! Sila. Wow! Ay, Sige ka naman. Hindi. Nakahuli mo na lang, Rico. Hindi. Alam mo. So, ano man gusto ko, yan ang... Hindi na kasi ba rin? Blood. Food. So, Eh, ikaw ba pala? Sabsab mo. new. Inumak ko. Sabsab yung video lang. Lang. Bro, ito na solo. Kasi ka pa. Rico. Siya. Ito ba? Ay, sabi. Guys, mag-live ka na sa salong kisi pa rin. Sa salong kisi, sundro pa pa rin. Yun na. Wala mo, free. Puta, hindi mo yung pwede makita na niyo sa kanila. Ay, sige, ito na nito. Kaya ako mga.
Yung studio. Hindi bumubuksan natin ang tao. Ano, sige, Pi, palibot ko Pi. Lili ba? Nagalan ko. Ba? Kuya na, puto talaga bumba-bumba na. Yang mana kaya? Limbak pag ako. Makro na. Yung sabi ko sabi sa lawak. Lapit sila yung bumba. Balik din. Ano man daw, pira rin kaya pala sa sabi ko makuhay. Amayan tadaan. Sige. Magsasaw. Ito. Sino Rafael? Gusto ko. Ikmalutan ko yung nagsasaw. Hindi, wala din particular eh. Siguro dahil ito magpulo. Isang kalsa ka. Ito. Pati nila ako. Ano nila? Lulo ko ano natin. Tao. Hindi ko po. Yung susunod. Pati si Bianchi. Ay, ano, ito ba? Duma. So, ay pala kinak na. Ay pala na rin. Si Flax. Kinak na sa ayo. Kita mo, Pi. Utang na kita na kung kayo. Isa na sila sunod bubong-bubong pa. Nagkakaw sa rito.
Nasaan pa mo niya? Biniyan mo po yun. Ito ba? Buat dulu sih dok. Imigrasi. Buat kau sih dulu. Anong gusto na yun? Si ano pa ganahit ka si Ray? Ayun, sigari pa rin yun. Ray, ano pa ganahit tayo malak? Ikaw, Rek. Mga hayop na yun eh. Ako Ako to. yan! Ako yan! Hindi, bigay sa may wall, may Ito na nagbabatid. ganahit ka sa crew! Aminin ko ni Tupi, tanga. Isdi, ate. Mag-skinny Ano ka! ba sa XPI? Mag-skinny ka, mag-skinny ka. Ano ba sa XPI? Piso ko na, Pi. School. So, lakir. So, lakir. Lakir na ayun. Nagmamakra ko. Igwigo ko. Skinny ka rin. Bisa na yun tumagaan. Tamayo. Lakir. David. Kamu may lakir. Kamu may lakir. Yung lakir mo sinabi? Hindi ka. Ano mga kalaban? Kasi kalaban Si mga Abby ako. pati si ano, si Colin Flax. May kalaban ng bate ako. Ano, ang taga-saidan? Dati na rin daw eh. Tama, ahala tayo ni si Jill, hindi kayo nag-retrieve. Kaimbit yan. Ano mga pangaran? Ami, pati. May Colin Flax. Biganting pa ba ito sa pangkalaban? Hindi ako tabang daw dito niyo. May school. Hindi niyo ba? Ano sila doon? Ano, Pi? Nagwalidi? Ayun, yung siya Jeremy ito. Hitman, Tupi! Wala. Pinag-usap-usap mo. Wala naman yung ano? Wala naman armoran? Unyo! Ayun, sorry. Dali. Hindi siya na down. Tawad, ay, tawad sa grospit. Sitting down. Yun na, nagsasam-sam mo. Punta sa gris ko ta. Pagkaya na lima si Gali mo sa nakabalik sa kapatid. Nagana, is gonna tax? Correct. Hindi. Siyan. Tulungan. Sige, Naman ang dali. Window. Anak sa kami naman. Puto yun, sabog-sabog ka, ano? Ito sa may sabog-sabog. Mga ano tong gulay-green, ano? Ay, hindi. So, gulay-green, shit, gawagad ako nung nag-ano? Iba pa itong saro. Oo, mura, pati ito nga, ano? Tapos na bilog. Tabit ko gawad yung... Kapangit ko nining ano, straight tags na kaharang. Ano mo, ayok mo. Wala nag-itsuka mo kayo ni. Ayun nga nito. Huwag pala. Ikaw na sa ito. Ano mo mag-ipag ay na. Ano pang napangaral? Schooling. Eh man. Kami na sa pagkakas Para magana. Ganun ka na rin.
Dahil. Kill. Wala pa ko. Hindi. David! Ay, si David! Yo! Yo, David! Lagi kasi po. David! Hindi ko wala ako. Ini. Hello. David. Ako to, pre. Ako to. Ayun. David, ako yung yung maliit, yung si Sex Boy, yung It's Me Days. Ako to. Okay. Ito maliit. Ito maliit. Ito. Yan, ako to. Hello. Ako dito. Ako kasi mo lang kilala ha. Grabe ba ako gusto? Hindi kasi pa ako isa eh. Abi, tapos ko dito. Ano next? Si David. Ako na yan, David. Yan, nice one. Gusto mo strike tags, gago? Ma? Kaya itong sa ulo ko? Ito. Habang pagkakasal gago. Kasi yung ari ko dito ko yan. Ayun ko lang ako kalapon dito. Muna, basta. Ang ina yung agaw. Yung venom na to. Ito na, wala naman oh. Cheater. Uy, na siya. Hindi niya papakita yung kalaban. Give na. David, sali ka sa karo. Ay, si Monty Hunter pa. Bawag ka lang sa bakit. Harap si Kito po nila, no? Sige. Yan yung kawalan. So, gago, wag mo. Excited talaga ako. Ganito. Magsunod na. Mawala tayo lahat. Kapar ulit. Ito na, oh. Ay, gago, bobo. Lagi sa mukha. Disporo, gago, no. Nagutiblat na to. Sige. Theory. Para sila marwaan, sila gunak malam. Gago, nag-i-peace na ako dito. Bulong. Isa na siya. Hindi mo talaga. Yeah, goodbye. Ito. Hindi ko yung lapit pagdating. Nagsisit na niya. Ayan. Sige. Punta Hunter, oh. Ipo ko lang yun.
Ayaw na siguro ito eh. Okay na ako. Utang ina na! Iwan na ako dito, boy. Saan ba yan? Ano ba ito? Nasa pula ako. Ayaw na ba? Ayaw mo na? Ito sa akin, nandito sa akin. Nandito sa akin!
Amin. Sa mga itlog, mga itlog ng Hindi pa pinapakapagano. Ipinungan niyo. Yung IDP yung Gago. Alex, Karala, ganda pa din. wala pa sa pinilitan. Bakit? Bakit? Sa karala, ganda pa sa mga. Si Ami Boy. Ha? Dito rin si Ami. Wala ba sabi? Yeah, ito. Nakalakot siguro ko na. Nakalakot na. Si Ami, nakalakot na. Kawawa. Eh, siguro sa sabi. Ako din si David. Sabi yung First one's right. Ay, tangin ng bobo.
Pero dapat pala ang relasan sa iyo, pinay. Naman dati sa mga gito. 31 strike. Pinay. Tapos, Sa taon na rin sa akin. 31 people din yung Isa. Kalakas. Sa pamilya, yung dagat. Sa tayo, dati sa mga relasan sa Sabi ni Sai, pamilya. ano oras? Mga lasip yun. Happy pa. Uy, sabi ko na daw, LBRJ! Kasi rin naman sa tayo. LBRJ! Sabi mo, darami yung cellphone niya. Online ako. Isa may Naga. Saira. LBRJ, pinis na pa ako. Taro. Sabi ko sa mo, LBRJ. Pero hindi, may cellphone na tayo. Ayun. O si David pa eh. Uy, David. Uy, David, tulong pre. Dito na pre, nandito na sila. Yung LBR din. Mararandolin mo ako eh. Ot! Ito ka muna. Bobo! Anis. Good custom! Bobo ka ba? 35. Daga ko dyan, gago. Di, ayos lang yan, dali. Dalhin mo, kailangan namin lakad. Please lang. Please lang, pre. Please lang. Please lang. Bigla, pre. Bigla, please lang. Okay. 36. Sheesh! Pre, tulungan mo, pre. Sarap ng 36 strikes. Pre, tulungan mo. Gago, nagbat ako. Oo nga. Kaya nga, kailangan namin ng locker eh. Huwag ka na lang gago na ito. Sabi na nila, gago. Dami na chip. Dami nagsisink, gago. Ang ina mo, ayaw mo kapatid sa akin. Tapos kasi yung kapambiwa, so gusto eh. Ayaw sa akin. Dapat kasi sa akin Ilang mo yan? kapatid ka. Ilang kalaban niya. Parang bata, gago. Durang na yun. Sa Eh, si di ba, Mr. okay. Good, di dyan. 37 strike na ako. Tanga na ako yung may pinakaraming strike ko. Ilang yun. Pwede lang makipag-ambiwan dito. Yun lang yun, ha? Pinag-leave. Sige, ginarandom po kayo. Yan, matal, pinag-pinanggaw. 37 strike na ako. Walang halong physical, tamang random lang. Pero, pinakita na naman ako. Dali na pumasok. Sakit. Good. Huli ka, Balboy. 38. Tangina. Kailangan mo sa sinip kong video pa rin. Sa GC. 38. 38. Malaki mo? Ano kaya bibili ko? Ang bubulo naman. Ayun naman. Mayroon pa. Utang na lumalabas talaga kaya. Air shots. Bago sakto. 39. 40! Nakamit ko na ang aking gustong strike. 40. May random pa ako. Magtatago na ako. Dami ko ng kao.
Formatado. Nakapaghinata ka. Wala ko pala eh, sa video. Kasi mo, Kasi yan. Alas 12 nga. Siyempre ito nagtarang. ay, yung ano yung Ay ka! Ay, ito. Kasi pala dito sa Sorry, Pilas, may wak- may simul ka po dito. Oh, diba? What is that? Wala, ginagawa ito na. Ito na yung amis sa akin, boy. Wala, putang ina mo. Nahitman ako. Sa may ano, pulis. Putang ina mo yan. Putang ina. Sayang na first. Putang ina. Talaga. Wag, wala na 40 strike ko. Tangin na stamp kasi ko ng kalaban namin, wala na yung 40 strike ko. Go. Ano, nakikirapan ko. Ang kinay niya. Nagalit na ako. Lang, spin back ako dyan, boy. Wait lang, spin back ako. Wala ako tayo. Ano na, sige na nga siya na ano pa din ako yun. Ano na yun. Ang hirap magpa-40 strike. Bili na ako ng mga gandang bike para di na yun na. Naasan yung ami, boy? Ano? Ano? Asa na, boy? Asa na, boy? Ay, mga LBR na. Alam mo ba LBR? Masika ako. Ang ina mo dito. Ano? Tara. Hitman ka? Bawal hitman, boy. Lakas ka, di ba? Okay. Tangit. Hindi pa na. Rev. Boy, hitman ako, boy. Hitman, tanginan. Putang ina, hitman na naman. Tangina talaga. Lugi ako sa hitman. Wala ako hitman eh. Asa, hitmanin nyo nga, boy. Tapos babarilin ko. Para hindi na mabarilin ulit. Hitman mo ni random po. Ayun, ito na nga. Tangina. Wala. Mga boba daw mo na. Ito may speed ka lang eh. ano, may
Ilan na ako na. Ito nga, SC. Eh, nagkakamp siya eh. Kobe, nakalak na natin. Doon wala ka ito. Malayo ko na ako. Ito na, si Gago. Nakalak nga ito. Alam ako. Tangina yung violet ko. Yung violet na ano ko to ah. Ata. Color. Bullets. Ito. Violet color bullets ko ata ito eh. Ay, puta kayo na dali. Yee! Kakapula ko. Bungila. Bobo. Walang aim. Bobo. Walang aim. Bobo. Bye-bye. Bobo. Tangina mo. Paki ba? Hindi ako nakapunlita nga. Kawawa. Anong dinugang na? Ano yun o? At kamusta na? Let's go. Pew! Ang ano? Nagulit? Bago tatlo pala Mario ko eh. Bigyan ko kaya si David ng stamp. Okay. May Mario pala ako dito, tatlo eh. Tapos, may Quantity, dalawa beginnings. Shamrock, ano yung Shamrock? Logo. Pakandun nga, isa lang. Isa lang, pakandun. Isa lang. Logo, wala akong tuto. Logo. Okay. Logo. Yeah, ito na siya. So, kanya ako, tangan bobo ka ba? Bobo ka ba? Dati ka magtanga? Dati ka magtanga? Shooter ako eh. Ano? Ito, katapat mo ito. Gago. Ano yun? Wala. Gago, pumunta na ito sa loob. Kung tangina mo doon, tayari ka sa akin, gago ka.
Ay, gago, nag-lig. Gago, nakakulong ng tangan. Kasi gago, pinapalagay niya ako. Wala, putangin na. Nandun ako. Wala. Ano mo? Akin na! Bigla! Akin ako! Gago doon ako. Gago na doon niya ako. Sente mo ah. Kaya. Oops, kaya. Kamatayan ang solusyon. Okay. Kamatayan din ang solusyon. Masama kayo. Tubi-tubi oh, tubi-tubi. Dito kuya. Malayo. Dito ka na. Ano ba ako?
ka all nagbigay ng witness. Si Gago. Tawag na naman ako ni Gago. Wala akong tutok na yun. Ina. Stephen dito? Ha? Nakain ka rin, walang tutok. Ina. Tangin na talaga. Wala! Tama gawa ko na siya. Wala bang ganun? Ibig ko. Bakit ko, wala breakup kayo. Ay, gago. Ay, hindi yun ni random pala. Sexy pala yun. Parang bayo. Alam mo, kanino. Go, go lang. Wala ako. Ang laki naman ng strike rate na po. Puta, wala na akong makita eh.
Ikaw ba yun? Dalawa. Ano ba? Umulan. Ay, putang ina mo. Ang sakit ko na ako. Putang ina mo. Pakyo ah. Ah. Hmm. Yan na naman siya. Yan na. Hello? Putang ina. Ano naman pala sa likod? Nagpake. Hello? Hmm. Hehehe. Panis. Ano ito? Ang taon ka na. Ang taon ka na. Ang taon na. Wala ito maaraw na. Ano ba sa yun eh? Dahil lola, ito na ako. Ito na ako. Hello, putang ina, puro pag... Gago, lang tusok. Huwag mo masalanan. Ako mukha naman. Oo. Putang ina, wala ako. Ano, tingin ako CCTV mo. Oo, inang yun. Kuya, mo ko na. Kuya, meron. Takbo. Kumaon ka na? Gusto ka makan? Bigyan mo ka ano? Sampay po. Bigyan mo sa men. Hello? Hindi, alam mo ba sa lab? Ay, Bob. Logo, inihin ko ng putang. Inihin ko sa rin, ang ina. Inihin na tama na yun. Talaga, love na ako. Uy, gago! Sila pala siya! Hehe! Ang ina, change team na nga. Putang ina yan. Minus. Nandito kayo, cellphone. Pinatay ako. Bye. Malis mo tayo, hindi na kasi ng bato. Dahil sa tigano mo, magigitay. Hindi na sila. Ikaw din dito. So, kung paano ka agis ng mouse, kumano ko ba ko? Tama din na dito. Yung mga... Kasi nga isa pang access ito. Ganda. Mahalo ng ulo. Tama? Ikaw ako ka.
Pero shot. Huwag sa ano. Yung, ne? Anong pangalan? Ina! Boxing sila. Wala, puta, talo pa ata. Tapos, Tapos ano? Yun, natalo pa. Tapos ano kami mo? ay, Ninek. Ay, Original boss ko. Ninek. Tapos, Kiko. Putang ina, nakakaluli pa ako noon. Tapos ano? Ano, Ninek? Ay, sa Rosa na video. Kiko na. Diba? Kasi vlog. Wala kami wala. Bago 17 na pala ko ineto. Kakapag skill. Ito naman, ito ang puto ko sa iyo. May napid ako ng pay 1,000 ba na pay? Tinanong. Kailan sila? Sorry, sorry ko. Original book ko. Ito talaga hide. Idlip. Ano yan, no? Ito, makasukal na daw ako. Terus parang nakita. Tangina mo. Lulog-lulog. Sabi mo nga sa din, hindi ka nandun kaje. Hindi na kasakap. Ano dito, police? Tutulog. Parang ano lang. Anong pangalan mo? Alam mo ako. Anong pangalan mo? Yo. Ikaw na ta. Madalag sila sa kuya. Hello. Doon ka sa Ba't na?
Dahil, Yung damag ah. Ayun. Kali mo na ako ito. Sino ay nakakauntong ang bigo na rin? Putang init. Siyempre nga talaga, ano, masarang na dyan. Lamba. Abaw mo. Sabihin siya ta. Sabihin siya ta. Makamuro, di na nagsijuan. Oo. Talagang bilang. Kaya nung kamukha nyo, Sino lalaki? So, Wala na ka ito. ako to. Ito yung, ako pinanaw. Kapag ka niya pinahirap. Ex-maganda. anong oras na mga doon? Ang nakakadali ito sa guys, ego, iba ka. Pero kakaiba ako, makatuga ako sa ano. Dali pa kasi nandun mo. Ano na iyo? Sila, kayo get my mga kaibigan dali. April 9. Computer 5 minutes. Liftoff time is up. Putang nilang yan, nakalimutan ko na.
Kay Perez, ay, ako to. Ano na ko, mure? Ha? Isko, kaya, dati. Computer, clock is up.
Oo! Gago! Ano? Ani? Ani ko ba? Putang ina niya, gusto ko.
Ano sa ba? 20. Ano rules ka, rules? 10, 22. 20, 25%. Good night. Good.
No one's thinking, seeing in your eyes. No one's looking, and your first. No one's Sa Number 10, joke lang. Number 2, mm, yung guy 23. person, si Winda, you know. Sabi ni Skila, sa Rayawan na. Hmm, Ba't yung Bagasaga? May libre baga dyan sa Bagasaga. na ano? Gunting. Saan? Diyan sa barangay, sino lang magunting. Iyo, mapagunting ako. Gamitin pa dyan si Prisay. Totoo. Ano, gunting lang? Yo, libre gunting. 23, 57. Day reband. Ha? Reband.
Ano? Manicure, pedicure. Ay, iyo talaga. Mapamanicure ako.
Ganun na naman.